Good morning, good morning. Dito na naman po kami sa aming tambayan. Happy 80th anniversary sa aming Rochelle. Stay strong and in love. Galan. Ay. Diyan na. Dito po kami sa aming tambayan. Bayan ng bayan. Kami. La la la. La la. Ibang
Good morning po, Ma'am Ligaya. Salamat po sa dalaw sa aking live. Good morning, Ma'am Star. Salamat. Nagising ka na? Pinagahan ko na. At baka pupunta kami kila Lola mamaya. Happy anniversary sa happy 18 months sa aming Rochelle. Salamat, Ma'am Ligaya, sa pagbati sa ating Rochelle. Maaga kaming bumaba. Baka kami pupunta kila Lola. Ay, may kon siya. Oh. Hindi kami makapalaro at may tao sa basketball court. May tao sa aming tambayan. Salamat po sa mga andyan. Sumusuporta sa aking live. Walang tao. Ay, may tubig na yata. Ay, wala pa din. Tubig. Wala pa rin tubig. Pantay danom na. Still. Danom na. Anong kaat? Walang tubig. Ganito lang. Pakainin ko muna nga itong aking alaga. Wala pa ring tubig. Walang tubig, oh. Ay, tumba. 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 Kain ka muna. You like? Then go there later. And then cut mo. No?
Kasi, mer, ter, ting, ting. Pay, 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 no. Hmm? Pay, ganda. Pay, tete. Salamat po sa mga nandyan. Pag-joke. Palike naman po. Pangit ng view. Walang tubig. Malakas yung tubig. Doon na. Sa bundok. Sa bundok. Yes, yan mas maganda. Ano? Ay, aso. Ang cute. Cute, cute. Okay? No? Tete. Hey. Ayan. Masagating sa ako na. Anong dakagating sa sakap? Tweet, tweet. Palsa. Nah, head. Take the bag. Yeah. Drop. You see? Ito. Ito you drop. No more. Sit carefully, ha? I give. Yeah. Hindi ko lagos sa buko din. Lagos.
Okay? No more. Lobat. No more battery or electric fan. Okay na. Hindi na ma-charge. Mabisar mamaya po yun. Sinabi, ay yung mess, yung ating usapan. Ay, naglalakad-lakad muna. Tambay-tambay muna tayo dito. Lipas oras. Anong oras na? Akyat kami 9:45. Aakyat kami ng 9:45. Kung maingay, kami pupunta kila Lola. No. No battery. 130. 45 lang semua. Okay. Yun na lang kayo yan. Rain. Nakabang na naman yata ang ulan. Okay? No. Nap? Ah. Nap na? Okay? Yeah, full. Hmm? Baka lapit. Katakakam. Atin. No? Okay. May tao po ba dyan? Nap. Sayang, soy. Then, I put blood. Then, go home, okay? Nap na? Rub, Mm-mm. rub, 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 rub. Eric, pull. Eat. What you eat? Hmm? Okay? No. Then drink water. Eric, drink. Eric, drink water. Ay, Ma'am Star, marunong na ako. Marunong na ako mag-pin. Thank you. Ano siya na yun? Marunong na ako at marunong na din ako maglagay ng jacket. Salamat.
May jacket ka na, Ma'am Ligaya. May jacket na si Ma'am Ligaya. Marunong na ako maglagay. Pasyal ka po sa aking page. Proud Ilocano din po. Hindi na. Tago. Oo, go. Thank you. Yupak. Okay. Eh? Pak, pak, pak. Pak, pak. Yupak. Pak. Very good. Very good. Wala? Wala? Honey bread. Bread. Yeah. Itro. Huh? No water, ah. No. No water. How many days no water? I have. Dami. Go home na? Go home na? Eric feel sleepy again? You say? Eric, ngay. Tan. Pagpatungan. Wala. Leta ganit. Salamat po yan. Nandiyan na 5. Tara po. Attend tayo ng anniversary ng Maglangga. Tara po sa Dait. Abang-abang. Abang-abang tayo sa mangyayari ngayon. Sigurado may surprise ang ating dodong. Ang ating dodong kay Langga. Excited din ba kayo? Ako sobra. Sigurado may surprise yan. May surprise. Itro ah. Itro first. Oh. Umpisa na naman. May balak na namang umulan. Ikot lang tayo. Ikot. Ay, titit ah, Eric. Titit. Yeah. Titit. Small. Now, go. Hilig sa ibon. Bundok. Mahal ang kape dito. Tignan nyo kung magkano ang kape dito. Mahal ang kape, oh. 12. 14. Samantalang sa market, 2.
Dalawa 15. Ay, ayan. Eric. Ribay? I don't know. Nona? Ano? Kaya naman ito eh. Small park. Small park. Pero ang gaya. Pangit, no? Nona? No, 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 no! School lahat dito. Ay. Kita? Doon ang park. Pero di na kayo pumunta dun sa park. Saan ni Papi? Papa. Papa. Ay, papa. Ay, nag-lock. Why. No light. I'm not. Super high. La. Hoy, drop na. Water. Ay, garbise. Ay, teka, hindi luksang na magbaga na aja. Luksang. Ito pala yun. Garbisin. Saan tayo sa maingay ulit. May Papi na sa No, boy. No. Eric, no. No. Tingnan nyo tong pinadaanan namin. Kami pa akyat na. Pagka Tug.
taas. Dito na kami sa taas. Oh. Yes, sa taas na tayo. Ay, silipin natin. Silipin natin doon, no? Sa kabila. Saan tayo? Dito na natin dito. Ito yung nakikita na sa akin. Ay. Pero sa kabila. Talaga.